guys! Welcome back again and again sa aking YouTube channel. So ayan guys, kakatapos lang namin kanina maglaba ng aking asawa. So nakakaiyak lang ng very light guys kasi alam niyo nakakapagod, tapos sinabayan pa ng pagsira ng dryer namin yung bigla-bigla na lang nabubuhos yung ulan. So ayan, good luck po sa aming nilabhan. Pero so far, hindi pa naman ganun kadilim yung ating kalangitan dito sa amin. A few moments later. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Ayan, dahil dyan sa paglalaba na yan at sa napagod ako, naisip kong gumawa ulit ng merienda. Yan ang ating today's cooking session. Last time kasi, diba guys, gumawa ako ng puto pa with pork asado filling. But for today's video guys, I'm gonna make a UBE cheese puto flan. Yes guys, yung may leche flan sa ilalim. Alam niyo guys, yung mga leche. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click mo na rin ang bell button para updated ka sa mga videos ko. So guys, kung gusto mong malaman at matutunan kung paano gawin itong UBE cheese puto flan, just keep on watching. Prepare the following ingredients. For our leche flan ingredients, we have 5 pieces egg yolk, 1/2 cup evap milk, 1/2 cup condensed milk, and 2 pieces calamansi extract. For our UBE cheese puto ingredients, we have 1 cup all-purpose flour, 1/2 cup sugar, 1 tablespoon baking powder, 1/4 teaspoon salt, UBE food color, and cheese for toppings. And for our meringue ingredients, we have 3 egg whites, 1/4 teaspoon cream of tartar, and 1/4 cup sugar. So guys, let's start cooking. First guys, gawa po muna tayo ng ating leche flan. So ayan guys, beat muna natin yung 5 pieces egg yolk. Next guys, ilagay na po natin ang ating evap milk. Mix nyo lang po ng mabuti. Next guys, ilagay naman po natin ang ating condensed milk. I-mix nyo lang po ulit ng mabuti guys. Mix lang po natin ng mabuti until well combined na po sila. So guys, don't forget to add yung calamansi extract po natin. So optional lang yan guys. Next po, salain natin siya guys sa ating strainer. So ayan guys, okay na po. Set aside po muna natin to. Then next guys, lagyan po muna natin ang ating molder ng butter. So ayan guys, lagyan na po natin ang ating mga molder ng ating leche flan mixture. Yung katamtamang dami lang guys. So ayan guys, okay na po. Next guys is steam na po natin to ng 7 minutes.
minutes later. So, ayan guys, okay na po, luto na po ang ating flan. So, set aside po muna natin to. Let's proceed sa ating ube puto mixture. So, ayan guys, first lagay na po natin sa ating mixing bowl ang ating 1 cup ng all-purpose flour. Next guys, add na po natin ang ating 1/2 cup ng sugar. So, ayan guys, mix lang po ng mabuti. Next guys, add na po natin ang ating 1 tablespoon ng baking powder. Mix nyo lang po ulit. Next guys, lagay na po natin ang ating 1/2 cup ng tubig. Haluin nyo lang pong mabuti guys. So, ayan guys, okay na po ang ating puto mixture. Ganyan na po yung kanyang texture. So, gawa na po tayo ng ating mirang para fluffy yung ating puto. So, first guys, iwi po natin ang ating 3 pieces na egg whites until mag-soft fix po siya. In high speed po guys. So, ayan guys, once po na bubbly na po siya, pwede na po nating i-add ang ating 1/4 na teaspoon ng ating cream of tartar. So, ayan guys, na-explain ko naman po dati na yung ating cream of tartar ay magpapawala nung lansa ng ating egg white. So, ayan guys, kung wala kayong cream of tartar, gumamit na lang po kayo ng suka. 1/4 teaspoon lang din po guys. So, ayan guys, whip lang po ulit. So, next guys, lagay na po natin ang ating 1/4 cup ng sugar. Guys, gradually lang po yung paglagay. Paunti-unti lang po. So, i-whip na po ulit natin guys until mag-soft fix po siya. So, ayan guys, okay na po. Ganyan po siya dapat, ka-soft fix. So, okay na to guys. Next guys, mix na po natin ang ating mirang at ang ating puto mixture. I-mix po nyo lang ng mabuti. So, ayan guys, okay na po siya. So, next po, lagyan po natin ng food color. Pasensya na guys kung hindi po nakuhanan yung paglagay ng food color. So, madali lang naman yan guys. So, ayan guys, next po is lagyan na po natin ng ating mga molder na may flan.
So, ayan guys, okay na po. Nalagyan ko na po lahat. So, next is, steam na po natin to ng 10 minutes. So, ayan guys, pag mga 7 minutes na po, pwede nyo na pong lagyan ng cheese sa ibabaw sa ating puto. Sorry po guys, walang video. Hindi po kasi nakuhanan. Nakatulog po kasi yung aking videographer. Ang bait, no? A few moments later. So, ayan guys, after 10 minutes, eto na po. Wow, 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 wow. Mabango siya guys and perfect yung texture niya. Malambot po talaga. So, ayan ang aking mga model. Yung girl po is anak ko po yan, si Lexi. Then yung boy, si Adrian, pamangkin ko po yan. So, yan yung aking mga puto model. So, ayan, sarap na sarap po talaga yan. At ang dami po nilang nakain. So next guys, ako naman po ang titikim. Let's see kung gaano ka-stable yung ating flan sa ilalim and gaano ka-fluffy yung ating ubi cheese puto. Oh God, it's so good. So ayan guys, isa na naman pong nakakabusog na merienda ang na-share ko sa inyo. So I hope na nagustuhan nyo po ito. And ayan, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit nyo na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga videos. So ayan guys, watch out for my upcoming cooking session. See you on my next vlog. Thanks for watching!